Hello mga kakusina! Naghahanap ka ba ng easy snack recipe ngayong ECQ? Well, yan ang kitchen experimento natin today, ang bananacue. Let's start! Isang mainit na pan na may cooking oil, ilagay ang bananas o saging at i-fry lang ito ng mga 2 minuto. Pati ang kabilang side nito. Kapag flip na sa other side ang mga saging, isunod naman ilagay ang brown sugar o asukal. At ngayon naman ay isa-isa itong i-coat ng sugar o asukal. Looks good. Ayan, malapit na itong maluto. Ngayon ay ilagay ang mga nalutong saging sa skewers. Ayan na, ready na ang bananacue.